Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Kathleen. Ngayon po ay magmumukbang na naman po tayo ng ginataang tulingan. Meron din po ako ditong peras, melon, ito pang aking rice, at ito po ang sarsa ng aking pinaksiw na may gata. So, ang aking nga po palang mukbang na ito ay special online collaboration with Simply Nikay Mukbang. Ayan po. Para mas lalo pa natin makilala si Simply Nikay Mukbang, narito po ang kanyang short video clip. Pasok, Sisi. Hello mga kasimple! Unang subo para sa inyo. Wow. Like, comment, subscribe at pakihit yung notification bell para mas updated kayo sa mga latest mukbang namin. So yan po, nakilala na po natin si Simply Nikay Mukbang. Bliss lang po natin ito. So ayan po, malinis na rin po ang aking mga kamay. Start na po tayo, kain na po tayo guys. Ayan po, ang laki po nito. Ayan po. Wow! Unang subo po para kay Simply Nikay Mukbang at sa kanyang subscriber. At sa aking subscriber din po, sa aking mga viewers ngayon na nanonood. Kain po tayo. Unang subo po. Sarap. Gulay po. May tutong pa. Ito. Ito nga po palang aking juice. Ilan po tayo? Sarap. Nakakamiss po itong ganitong ulam. Prinito ko konti. Tapos, pinaksiw ko. Tapos, nilagyan ko ng gata. Sarap. Sarap. Sinip. Kain tayo guys. Sabayan nyo na rin po ako. Sarap. Anghang. Marami din po akong nilagay na sili kaya napaanghang.
Ito yung mga simpleng mukbang na masarap. Nalalaki po ng isda. Si Simple Nikay nga po pala, ay nakabase po siya sa Dubai po. Minsan po kasama niya po nagmumukbang yung kanyang partner. Ayan po. Anghang. May tinik po. Dahan-dahan lang po sa tinik at matinik po ito. Yep. Anghang. Sobrang napanghang po. Excuse me po. Napaanghang po kasi naparami yung nailagay kong sili. Si Simple Nikay nga po pala, ang kanyang pong province ay Iloilo. Taga Iloilo po si Simple Nikay. Paki-like, share, and subscribe po ang kanyang YouTube channel. Hit notification bell para lagi kayong updated sa kanyang mga ina-upload na video. Maraming salamat nga pala sis. Simple Nikay Mukbang. Sa na makakulab ako. Salamat sa tiwala. Thank you. Guys, Simple Nikay po, pakisuportahan po natin. Hindi po kayo magsisisi sa kanyang mga video na ina-upload. Sobrang sasarap po. At ang sarap din po nilang kumain ng kanyang partner. Grabe po, mga food nila. Panalo, ang sasarap. Sarap. Balik na rin na natin to. Malaki po ng isda.
Maraming salamat nga po pala sa lahat po ng sumusuporta sa aking YouTube channel. Sa mga bagong subscriber po dyan, maraming salamat po. Sinama ko na po yung tutong ng kanin. Masarap kasi yung tutong sa ganitong ulam. Tutong. Sausaw natin sa sarsa. Sarap. Guys, hindi ko po ito mauubos. Ang lalaki po ng isda. Hindi ko rin po naubos yung isa. Lagyan natin yung chili. Sarap. Blinikay po, pakisuportahan po natin ang kanyang YouTube channel. Pakihit ang notification bell para lagi kayong updated sa kanyang mga ina-upload na video. Thank you sis sa atin online collaboration na ito. Maraming salamat. Naubos na yung isa. Sarap. Dessert po tayo. Peras po. Tamis. Melon po.
May natira pa po akong isang isda. Tira ko po yan sa aking kasama. At ito, may natira pa po akong prutas. Ito po, kainin po namin yan off-cam. Simple ni Kay po. Pakisuportahan po natin ang kanyang YouTube channel. Like and share, subscribe. At hit notification bell para lagi kayong updated sa kanyang mga i-upload na bagong mga video. Ayan po, shout out po. Shout out Jibber TV. Brand Delicious Food Life. Ayan, mega love shout out. Mars Jackie, shout out. Jake 101 Vlog, shout out. Angie Santos, mega love shout out. Liz Eats, shout out. Sassy Mom, shout out po. Si Buana ako, shout out. Happy Boys Food Tube. Ria Ibet, Jack Ben, X Regine, Jinja Kai Dine SMR, Tower PH TV, All About Me, Just Eats, Ate Ligaya Channel, Ligaya's Vlog, Coach Podi, Lorsunga Vlog, Sally M, Liz Lapang Channel, Ma'am Sherubi, Babaeng Maharot, The Foodie Bee, Unpark Mukbang, Bajin Po, Jinhing Kapares, Kapares Hen at Kapares Jen. Ayan po. Pakisuportahan po natin ang kanilang channel. G-Dax Food Trip, Simple Bisdak Mukbang, Kim Pux Vlog, Honey Miss TV, at sa kanilang channel na Hungry Colette. Ayan po, pakisuportahan po natin. Jigs TVE, Grace ASMR Mukbang, Akis ASMR, Alpe Aldovino, Makulit na po Makalola, Ace Tambay, Yantot Mukbang, Ma'am si Liza, Mother Shingo, Ma'am si Babes, Sheena Dancel, Kois Mikoy, Abby Chan, kay Fernan Constantino, Salot Lods, ayan po, Bal Palmares, Tagauma TV, Buniknik Vlog, Tiana Rose PH Vlog, Pambansang Matakaw, Sibila Fam Vlog, Ining Mukbang, Ade Rodriguez, Ruda Cruz, Reyna Nitonyeng, GR Magtulis, User H, at Ate Ining Vlog, Jewel Dison, Jojo Baking Hacks, Pinoy Montes Twins. Ayan po, mega love shoutout po sa inyo, mga sisi. Lim TV Vlog, mega love shoutout sa iyo, sisi. Maraming salamat sa laging pagsuporta. Remis TV Watkins, Buhay GP, PG Family Mukbang, Inday Marikit, IC Vlogs, It's Iron Time, Sumiyami, Bioko Pod Trip, Discarte, Angel Mendoza in Soul, Ma'am si Aya Vlog, Mukbang Twinis, Simple ni Kay Mukbang sa aking kakulab ngayon. Maraming salamat sa iyo, Sisi, sa ating online collaboration na ito. Thank you. Ayan po. Inyaki TV, Pro and Cook po DSMR, Usang Talaro, Master Chef, Paparon TV, Lutuing Pachams, Kutsina, Bisdak sa Kuwait, Kiming Carmon, kay Mamita Brini Lagangan, mega love shoutout po. Maraming salamat po sa lagi pong pagsuporta. Isi Pastrana, Jason Laksamana, Nancy Suson, Sheila Almendras, kay Christine Cecil Ogawa at sa kanyang anak na si
Maria Chance Vlog. Ayan po, pakisuportahan po natin ang YouTube channel ni Maria Chance Vlog. Ayan po, nandiyan po. Abby Calderon, Grace Calderon, Raquel Calderon, Lit Calderon. Ayan po sa family Calderon po na lagi po nagsusuporta sa aming mga Pilipino mukbangers. Maraming salamat po. Jing Suyat, Push ASMR. Suportahan po natin Simply Nikay Mukbang. Ayan po. Please like, share, and subscribe po ang kanyang YouTube channel. Hit notification bell para lagi kayong updated sa kanyang mga i-upload na mga bagong video. Sa mga Pilipino mukbangers, mega love shoutout po, Pilipino mukbangers. Maraming salamat sa laging pagsuporta. ASM artist, ayan po, mega love shoutout po. So, ayan po, dito na po nagtatapos ang aking video. Please like, share, and subscribe. At hit notification bell para lagi kayong updated sa aking mga susunod pang i-upload na video. Thank you for watching guys. Maraming salamat. Bye-bye. Stay safe po.